Kita po may mga parokya ang pibatan ko, misa nagat panapon, at yung may mga talagang mga problema, linapit siya kalaman. Manimot na yung talaga, at balo mong balo at ninyang mabayad na problema. Nang problema mo inangakaya, among kakaglibo ko nga tatlong bulan. Yan naman problema yung kakaglina ko, dapat pinmasaya ka, uling may kayanak na ka. Kaligo po masaya mo nga uling boyfriend ko, niya nga balo ng kakaglibo, senputan ako. Kala yung marinig boyfriend mo nga, uling pantunana mo pala sarap, kaliwa responsibilidad. Kakadwa mo nga na akong lupang yarap ka rin pengari. Bakit nga po? Alam mo mo nang dumami kaya ang naliwa rin pengari ating pamilya mo. Marinig mo po kami ng pungala, huling maldita kong anak, pasaway, sabatera, mapamakipan. Wala kong pangaralan na akong imapumana, panglisakan kaya naman. At sabihin ko kaya, oy ma, katwa ko na, balo ka rin gagawan ko. Nangilupa kong yarap kanginan ko, nung makanaling pamamakibat ko arena. Sabi ko kaya, munang-muna, may papayabort yung anak mo. Kaya yung kasalanan ng anak mo niya ay may dadami yung problema mo. Kakatuwa nga ako, isadya mo na yung pisngi mo, bang matampaling ka kang imama. At mag-ready na ka, ang pangunutana ka pa. At siya naman, magsabi kaya ka, nung balo mo talaga, yung gagawa mo. Minuling dalaga, yan pinimilyan, pinampaling ng imana may magulot siya, at pinabyanan ng imana, o yan nga, amulan mo, ingamana mo. Nung talagang balong mong gagawa mo, e kasana pepaputot keng edad mong yan. Malibad ngayon ni Ana, toknan na ang magagawa. E na nakapapagawa mo na kengewa mo yan. Misyon ay pangarap ni Kera ng penganin. Wala ko sama tinukan talaga. Walang panyabyan ng taka. Walang ninoy ka. E mo ba yung gagawan mo? Niya nakamagaran. E na nakapapagaran. Misyon ay pangarap ni Kera. After 9 months, pepabinyag din anak metong yang lalaki. Peparaglan din ang Antonio. Masandingin anak. At ang bininagding anak pagsadyan ko rin pengmarila. O'y matang ako. Makalunas naman po yung anak yun na ngayon ay papag-aaral. Makalunas yung apoy. Nung ay mag-araliman at alalang sandalan, kinkarelang kinabukasan. Papag-aaral niya po yung anak ni Jennifer. Bibisa rin pengari, pag-aaral ni Jennifer. At Gingawa University, may yari ang nursing. May pasali ang RN. May kaplay na England, may tanggap niya. May kamasanting niyang opera. Pero ni Antonio, meron yung masanting na lalaki at may yung piloto. Bakit may piloto ka ito? Mako ang Antonio. Kasi bunga na, buligay nga punta ni Mako. Walang undami ka rin malimang bansa, buligay nga punta ng kay Mako. Misunduing pangarap at may kamasanting lang kinabukasan. Kaya kung kasabihin ng taong ini,
may bangon mo siya Yusuf, kinmilyan ka rin ang Aduang Maria. Katilang pamitangwa ng kasal, betrothal. Kilom na rin pawanwa, you are publicly known to get married. At in ang official public announcement, after 1 year, Maria ang po Yusef may kasal na. Within this 1 year of engagement, ela pa pwedeng isipin. They're publicly known as a couple to be married, but they cannot sleep together in bed. Now the problem is, may bukod sa Maria, bilang na niya. Na ano yung immediate conclusion ng San Jose? May taksin niya kayong Maria. At ilang pamitangwanan, may broke it, at naning parang sa kanita, nang may bukod sa babae, at inyang tengwanan, ela ba man kasal, ela ba man isipin, Matea y Maria, kinbasibas ning bato. As pakande mo y Maria, malupit sing batas, dari Israelita. But si Joseph cannot take that. Kaluguran ni Maria, at yan ang puring Matea, kinbasibas king bato. Because the lover would not want and would not wish the death of the beloved. Nung kaluguran ng mga tao, pagnasan kayang kamatayan. If I'm not a cup of coffee of Mary, okay, may pindeo kaya. If I'm not the type of coffee, nung yun ako rin man yung taksin niya. Pero bukod sa kinalimang lalaki, so be kawanyanan niya mong linig. It was love. Dininanin naya yung Maria. Dinan mo na yung laya yung Maria nung aliwanin lalaki na pupusuwala at binalak na niya mong kawan ng ligid ni Maria. Yan yung mga sitwasyon, mga tuliruyo, isa na siya mababalisaya at kingmet mga panina pepagit sa kayin meto mayang medling Ginoo. In conclusion ang Maria at inihaliwang daw. Di na po yung kalayaan ng Maria. In sinabi na kayo ng Angel, Jose, kami kapuno, balawsan me, pagikasalan me, Maria, uling kakagli, lalang ng Espiritu Santo. O rin na dumaman, minalaban na, may bukod siya at di niya ngayong lalaki. Bigtas siya ni Maria. O rin na yung mamada ng Angel. Katatapot, balawas na may Maria. Uling kakagliya, lalang ng Espiritu Santo. Ingaman ng tao, taksin niya yung Maria. May bukod siya o natin niya ngayong lalaki. Ingaman ng Angel. Kakagliya, lalang ng Espiritu Santo. The word of man bears the word of God. Ingamano ni Mangel at miniwalay at kinalawat San Jose, ingamano ni Mangel. He believed the word of the angel, the word of God. May pamasalan niya kaisipan ni Joseph at tinuli ni Maria pegi kasalanan bilang asawa niya. Nanipayabot na kiratapong San Jose. San Jose is the Savior of the world. Bago na gusto yung nungin balawsa ni Maria, patente Maria, pati na Jesus Matea. Right from the beginning, is Saint Joseph. He saved the Savior of the world. May kalapagligtas ning kalapagligtas din yata, San Jose. May ninang niyang pasibayo. Pasalamatan tayong Diyos, pekyabe na katamong kingayang panina.
Bisaman, may kasara yung tao, emda ipaninap ng Diyos. Si Johnny Maria at si Johnny Jose, mamibay siyang anak, ikalapagligtas ng Yano. Salamat kang San Jose. Ang bukang Maria, ulipik yabi nakatama, kita rin ang paninap. Emigda ang paninap ng Jose, emigda ang paninap ng Maria. Nantanggapan ng Maria ang uktod siya kung bala na Espiritu, pagpiparayan hindi mo. Matapang yung babae Maria. Balo na namuktot siya. It could mean her death. And yet, may naligyan, inamana ng Diyos. Paninang ng Diyos ini, plano ng Diyos ini, and ang paborem ng Diyos. Mintuwa tayo Maria. It was a lit in the dark. It was also a lit in the dark on the part of Joseph. May sabihin yung paninang ng Diyos. Inuli ni Maria, may bait sa Jesus. At may imposter father na yung ginuat guardian. Yung super guardian na yung ginuat. Huling inibig ni Jesus ang tinganak na peparabulne. Dinin natin legal ni Jesus. Bangketa aligtas na hatama. My dear brothers and sisters, ang katang-katamang San Jose, minsan ba maninap ka? Dahil nakikata mo rin may bango. Dahil rin maninap ka mga bisig. Dahil rin maninap ay nabisang maninap. And he is King Joseph. Maninap tamang pasibay. Uli kayo paninap ka. Karin na mamamaling Diyos. Karin paninap ka. Bisusundo ng obrang kaligtasan. At yung bubungalo ko rin ni Pichi, asawa ni Leia, at yung nakadwang anak. Mintaya bro ni Pichi, at kanin mas nanting niya ako. Papadala ng pera ng Leia, may kapagawa ng banil. May kasalita ng appliances, at may alam iwa pa. Pero yung trahedya, may kasino yung Leia, ampong may trahedya. Kinuli na nini, aliwaliwalang lalaki rin kaya Bema, may bukod sa Leia, kingaliwang lalaki. At niyang baby kaya anak, may rinaya rin katwangan na ampo kinasawa na. Nga naging katwangan na, ay ma, susubli ko no po rin ang mga anak ko kaya kayo. Ala na akong lupang kaya kayo ang bukang Pichi. O rin po rin ang anak mo yung lakwan mo laketa, lakwan ko laketa. At ako na ako. At buri ko, dago ng maya ko rin anak. At ekeg yung harapan ni Pichi kaya milyari ka na. Abalita ng Pichi, yung milyari kinasawa na. At ikwano rin anak dating katwangan na pangimana. Minuli Pichi at pininto ni Leia. At niyang higit ni Leia ang anak kaya Leia. Mas kinano pa yung milyari Pepa, kaluhuran na. Nung magbalik ka na ako, tanggapan na ka. At agyo kang patawanan kay milyari Pepa. Tanggapan din anak mo yan. Tanggapan na kang pasibay. Uling kaluhuran na. E kung ba makasadya nga ng Leia, uling totoong matingay kaya katindewa. Pero tandaan mo Leia nga na nanumang oras magbalik ko at tanggapan na. After 3 days, kinato kay Leia yung banilang Pichi. Tinggap ng Pichi. And once more, they become a one happy family. May hinap ng pasibayo. And they live happily ever after.